Kapianda kami na naman na umimbaloy so kumor ka raw na to na min riyadil janna na siling-silingan sila. Daya pagapasutan asa katanwa tungutundog akiran katasa ka nakakanyo kuya, alin maganda ko na kanuman na bada Kuya ha. maganda ko na kanuman malabag kataya si baba asaydas amin sarsir bende suditan o di ka tundog-tundog na kaya pangin sa naana ka narapan na kadagan niyo so intirwa lulot isulutan sa pagalungan lulot niyo kinayo na pakinginaway ka nung kira na kagyuti dito kada sa dunia agyang kaya mindo sa limu Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto na miyatay sunabi sallallahu alaihi wasallam saan kaya ulan-ulan kaya kakasya ka mong maunidan nabi kinimbutan ko nabi sallallahu alaihi wasallam na amay ko yawmul khamis adi kasap mo magarib na sumiya ka masoy ka sa pulwa gudwa ko rabi ila awal tama naman muto ko kapitayan 29 of October kung kamagaribiyan nagiti mababa sa anungan ay kasapulo agudo ako rabi ilawa lagi ito mamoy kinimbuatan no lagi ito malikya patay niya kamawani po Allah subhanahu wa ta'ala amia kapito ini gawin ko lang na programa ko na pagapila ko iyakan di pangangapinan sa mga padak ng mga ariya ka ng mga ulama ay di kanun na yakip man susukayan. So panggirawa, di ka pa kayo sukang maulidan nabi na di nagkakauto, correct. Okay, na di ka pisuka so pagaring ka maulidan nabi kada ayat sa Quran ay ini sapat. Da hadis o Rasulullah ini saparian ng mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Natarma mo, kung di maulidan nabi, naubang ka suga. So di maulidan nabi. Kagyang ko tuwating nagiran na correct. Makagya, mag-i-strict so sila ka, di sila na panggalabag sa ayat yan sa Quran. Correct! Di sila na panggalabag sa hadis yan, amiyatir o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga pagari ko na, be careful. Kung ano mga pagi, sangi, kung ano mga kiwada ayat yan. Kung ano mga pagi sangi, kung ano mga kiwada hadis yan, mga orib ng Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto na si itano matatago, si sagyang kay masa amia kada-kada na minibango ko ka programa. Paano ba? Yuti perilayan ng mga ulama sudira na sinabutan rakakaw na ya ugay din nga dingka petirwa wrong so tingin ng mga padaka ulama usaya na yung mga ulama aga pa kaya miya kang bida-bida datara mo tayo nalo ya kang isa ko ya kapira ini gawi miya kang bida sa tingdang sa Imam Shafi'i ako sa Imam Hanbal ko sa timan abasa sa Quran mana ko to mas pero namas nakapakasikuay nakapusumay aga pa kaya kerumay na tiyak paser o Imam Shafi'i miya batal suwabada sa tao miya sikuyan so, bai ako pa kay apangaroma. Kung Imam Muhammad ladi na magkabatal, ay ang apakabatal yan na maasyahuwa, wayak kaya sikuang kakubay na adina kabayawan na miya batal sa wabadas ka, kakagya ko tiro uno, Allah subhanahu wa ta'ala kung Maryam alayhi salam, ya Maryam, na pagad na nakan sawata, sutiyan na ka, na ayapin ba sa mambu o Maryam alayhi salam na mas falam yamsasni basaran da amya kasukurakan manusia na naman ay kakugatan di maana atigo Imam Hanbal ay maana o kapakasikoy na adun akabayaw okay nakanabaan na miyad na ratong Api yang kami nasiran rosa tindag sa diyang kotoa basa Allah subhanahu wa ta'ala na dami ang nagkakoy Imam Shafi'i
aba niya na pianunong kasi bin hambal. Dama po, adin. Aba pianunong ko, Imam Hambal, so Imam Shafi'i, ay buat tamam, na manisa na sumadrasay na nagyuti ko perundunian. Yuti pagpila ko iman to sa kaya mga ariyak na mga ulama, kiyatang ka din aki. Ay adin talo na pagkakaswim, talo sudi, talo di kang giginaway. Yati ako ng kuto hadith. O Nabi sallallahu alaihi wasallam tafsir sang kaya Peter Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahu alazim. Hey, ati ko Allah subhanahu wa ta'ala adri saya man ako mga mu'min sagatan mga muslim kapatid niyo so tali o agama sa ninyo petitiwangay. Wala tafarraqo na ubakan utitulak. Na din nabas ikilapan. Aba kapakagirwa, kaya man nariya pitir wa mutaw guru amin na kapakay ito lakakan. Antaw ang mutaw guru ba ko Allah. Bumibili asistan wa Allah. At kapakaya tumindiga, ya Allah. Giran turang jaga. Dah ini safar wallah subhanahu wa ta'ala so tafarruq. Ini safar wallah subhanahu wa ta'ala so kambelah-belah. Na amala na Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa salat. Didin ka halal o muslim o baniya na tulakan so pagarin niya na muslim sa kalawanan so talugoy. Di kahalala. Yun di man doon nasapag ano kasi sa iyang kaya o siya na kanawad na may tutulaki wa ginawa ini wa muslim. Wad na may tutulaki o aluloti wa muslim. Natawagin niyo iman. Kanong buwa unlimited kulak. Natiro ka na ya ako ya ukhti hey magari. Sa din sa sinaludayo kumiyaw na arungan na iman to namin ginaway. Api ako nga pagkararangitan namin ginaway. Yun naman po, ikap pa ka lang kapakor kano. Uy, sa kanwa na o namiyak ang babasarakan sa marata, inirila ka na kanwa na. Puno ko piyagan na kanaka na aposo ako. Sa kanwa mga lulutakan, sa kanwa mga ginawayakan, sa kanwa mga padakan ng mga ulama, na sadin sa miyaka pamagantarakan, marata, mapiya, inshallah mapayag sa masunan inirila ka na rakan. Kanunga mo, lulutakan, mga ginawayakan na padintano sa ibarat na tadman diripatan sa kaya patayan kaya mapakan. Sisulutan sa pagalungan, amririlaitan, pamang nila kanarakanwa nila, umano na miya siriyatakan. Da kanuron masumat, o di na namiyang ganabakakan. Amia tarapasakan sa bintikan niyo bamang ninakanal kanwa nila insyaallah ta'ala nasa kanwa namon abangan sa minikwi sa kamapya agyam kaya bapa amia si sulutan sa pagalungan asi masiding unti mama sa Maguindanao na punrin Amerikano uba din amia antunaw na niyaw tangyan rakanwa kadero o di na ba o di na tamo napakisabutin niyo kami anak mo nawatayan insa na utanan na ititu Amerikano asara kasabutan namin sa umupi ako niyo mamangni agyang ko to alok sa miya sisunutan sa pagalungan na banuin Allah subhanahu wa ta'ala ko to kumurian arawda min riyadil jannah ugyang ko to mga pagarinyan amidul salimu Allah subhanahu wa ta'ala dataring adi jaman bugyan ko to ang mga babae niyan amin doon dumambusalin mo Allah subhanahu wa ta'ala bugyan ko to ama amiron si Haji Abdul Malik ang mutabapang niya si Guru Samayabaw ang si Kustom Pakambang sila din na gusto mga lok sila na yamala na si Amadato ama sa Maguindanao ako si Haji Hasim ako si Haji Fatima bugyan ko to ay sa kabayran si Baya Mukot sa pamani na kay Allah
Apa yang asiran kong rilay wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكورنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فاحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. آمين يا رب العالمين. Ikapira bednayamiga sang kotua kuburian ang kotuano kasamiya si sulutan sa pagalungan kadana namin banuyang ka rauda min riyadil jannah sukuburian kadana nami katawa nami palakana kaso ya rabbal alamin. Pinto ano sarang akasa ka ng mga kumo rauda min riyadil jannah kadana nami pakasiringan ng kasira na magariari ang gusto mga babayran kadana nami sa kami ang mga nguliran at tawa di kami di imamangan daw ko agama kadana nami nagyang kaya kapapangan daw ami ko agamang ka managit so kapambati ako Quran kusuki papangan daw na ko Sharia al-Islamiyya kadana nami makin bagian na katira na mga lokas amin. Ya Allah, yang kayangyanataan isulutan sa pagalungan na masiling ang mga watayan busi karuman yan. Ya Allah na siapa kasiran siapang kasiran pakasabarang kasiran ya Allah kadana namin
Ya Rabbal Alamin. Malianggang yang kaya mga watayan na mga salihin wa salihat. Sa kami din ang bata-bata, malianggang kaya mga muriamiyat na mga salihin wa salihat. Ganun na namin, pakatutuo na kami kakurawda min riyadil jannah. Ganun na namin, mito namin sunabiyam ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganun na namin, Ya Rabbal Alamin, na angkat ang kanyang kayapan dini ka coronavirus. Katawa namin ay sa kamoy pagkaangkat saya, Ya Rabbal Alamin. Sumong pa nga sa sakit ako mga tunga na yami, mga lulot kami, pamakabagarang kaya Rabbal Alamin. Amay ko pag-ikuang kaming kasanyawa. Ganun na namin, pikito di kami ang kakumalamaka. Manami sira na maduyog, kikisabot na namin kuing aralan ka ama po. Ala ilaha illallah. Sallallahu ala khairil khalqi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.